Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Buenos dias! Good morning sa itong mga kapuso all over Mindanao. Ug ato sab i-greet ug Happy Zamboanga Hermosa Festival 2020 sa ato mga kapuso Zamboangenyo. Maayong buntag say, kamusta say ang imuhang weekend? Mayong buntag sa Jill, ayos kayo Jill, kay naka-relax pod ug syempre atong gipang kamusta ang atong mga kabanay over the weekend. Jill, ato sa big-greet og mayong buntag ang atong mga kapuso sa Mambahaw ug Sagay sa Camiguin Province. Karong buntaga mga kapuso atong sayron ang mga pamaagi sa saktong pag-atiman sa mga hayop ug kung mamahimo ba ang pagpamaligya og mga hayop online. Pinaagi sa usa sa mga Regional Animal Welfare Officer sa Department of Agriculture Regional Field Office 10 nga si Jules Ben Cesar Makiling. Samtang say kay lagi, ginasaulog karon ang Zamboanga Hermosa Festival 2020. Atong sayron ang mga aktibidad nga ginapahigayon. Kauban ang head sa City Special Events sa LGU Zamboanga nga si Christian Olasiman. Samtang sa Biz Talk, makachika ni Attorney Resi ang kapuso actor Tom Rodriguez. Una na to makainabi ato mga bisita karong buntaga. Nasayod baka kapuso nga mamahimo gihapon matrack ang lokasyon sa atong national bird nga Philippine Eagle human kini gibuhian sa wild. Una pa man ibalik sa iyang natural habitat ang mga na-rescue nga Philippine Eagle. Ginakabitan kini og Global Positioning System kung GPS satellite transmitter. Pinaagi niini mahibalan kung asa ni paingon ang agila. Ang pinakaulahing agila nga na-rescue og gibuhian didto sa Caraga, Davao Oriental. Human ang duha ka bulan nga rehabilitation, mao ang 2-year-old nga babaeng Philippine Eagle nga si Malambugok sa niaging bulan lang. Mga kapuso, ginasaulog karon ang usa sa pinakadako o pinakaingrande nga festival sa Mindanao, ang Zamboanga Hermosa Festival, subay sa kapistahan sa patron nga sila Virgen Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza. Ug subay ni ana, magi-Zamboanga Hermosa Festival kita, kauban ang events organizer nga si Christian Olasima. Happy Zamboanga Hermosa Festival, Sir Christian! Buenos dias y bienvenidos sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Buenos días y muchas gracias por esta oportunidad que mancuento con ustedes este día. Sir Christian, in the new normal, paano po ba ang isinasagawang selebrasyon ngayon ng Zamboanga Hermosa Festival? For this year, niyakap po namin yung hashtag na Safe Hermosa 2020. Ibig sabihin po nun, ang ating pong selebrasyon ngayong taon will basically make it sure that as we celebrate the fiesta, our people are actually safe. And by doing that, marami po sa ating mga activities are done online or virtually because of the new normal. Mahirap po yung mga mass gatherings na mga activities natin na malalaki kung saan mas maraming tao ang pupunta sa mga iba't ibang activities natin. So wala pong ganong klaseng gatherings po this year. Yung mga malaking events kagaya po ng regata, yung ating street dance competition for example, hindi po ginanap ngayong taong ito. But the replays of the last year's activities are still available online wherein people can watch in their own respective homes. Sir, speaking of hindi natuloy ang isa sa mga pinaka-inaabangang activity na Regata de Zamboanga, ano po ba ang alternative activity for this year's celebration? We have a vintage display, no? Pagbibisita po ang ating mga kababayan sa Artelim Boulevard,
makikita po nila doon, nandun pa rin nakadisplay ang ating mga binta ng ating mga Samabadyaw communities. So, dati, during regata lamang nakikita ang napakaraming mga binta. Ngayon, araw-araw nakikita po nila. So, there is more time for people to visit at their own convenience para mas safe po tayo at mas makapag-practice po ng physical and social distancing. Dati po, pagka-regata, in the thousands po ang numero ng mga taong pumupunta sa Boulevard to watch the Vinta Race. But this year, wala po tayong Vinta Race, hindi rin nila kailangan mag-gather in just one venue. But with the Vinta display na meron po sa Boulevard, at least anytime they wanna go, may it be morning or late in the afternoon while looking at the sunset, nakikita rin po nila yung ating colorful Vinta ng Zamboanga. Nako, nakakamiss naman ang mga events ng Zamboanga Hermosa Fest, sir, ano? Pero ano-ano po ang mga highlights for this year? Number one, meron pa rin po tayong Cosechas de Zamboanga. Ito po yung ating annual na agri-fishery trade fair at Plaza Pershing. So sa mga naghahanap po ng preskong gulay at prutas, iba pang mga pagkain, mga halaman para sa ating mga plantito at plantitas, ay available po ito sa Plaza Pershing from October 1. We opened it last October 1 and it will run until October 20. Maliban po doon, meron din po tayong mga virtual competitions. Ang ating pong Hermosa TikTok competition is online, including our hip-hop competition. Meron din po tayong Original Chavacano Video Music Festival, celebration po ng musikang Chabacano, gamit po yung aming lengguaheng Chabacano. And of course, ngayong araw po yung pista ng Nuestra Señora de la Virgen del Pilar. Meron po tayong grand procession but it was toned down dahil limited lamang po yung bilang ng tao na inalaw po natin to attend the religious activities. And our pontifical mass as well, limitado lamang po to half of the capacity of the Fourth Pilar Shrine. But ito po talaga yung pinaka-highlight po ng celebration ng Hermosa Festival, ang ating pong devotion to Our Lady of the Pilar in Zamboanga City. Sir, na-mention niyo din po kanina ang napakasikat ngayon nga TikTok Challenge. Ano po ba ang kinakailangan gawin ng mga gustong sumali sa kompetisyong ito? We looked at the opportunity of using TikTok as an application and create a competition. Under this competition, meron po kaming 3 categories. One is a TikTok entry on health protocols using our DOH guidelines. The second TikTok is a duet challenge with the mayor. And the last one is the Venea Dance Challenge. Last year po, we launched the Venea official music of the festival and we are using that again this year. Wow, pati pala si Mayor Beng, sir, ay kakasana din sa TikTok Challenge. Aabangan namin yan. Sir, sa fiesta ngayong araw, maaari po bang pumunta ang mga Zamboangueño sa Fourth Pilar at sa City Hall kung saan nandun ang imahe ng Nuestra Señora la Virgen del Pilar? Yes po, sa ating pong kapistahan, since yesterday, bukas po ang Fourth Pilar Shrine 24 hours. They can visit and light candles. Again, we only limit at least 500 people at a given time po doon sa loob ng shrine. And this is managed by our security forces po to ensure that we limit the crowd and we also observe physical and other measures po, yung social distancing natin. So, pwede po. Yun rin po yung gusto namin na kahit po under the new normal, people are still allowed to visit the shrine, but of course with certain restrictions. But hopefully we can provide everyone the opportunity to visit and be at the shrine. And they can also drop by City Hall. Naka-display rin po ang ating mga Vinta sale sa labas, including the image of our Nuestra Señora la Virgen del Pilar is also displayed at the balcony of City Hall. Sir, sa panahon ngayon, ano po ba ang mensaheng nais iparating ng selebrasyon ng Zamboanga Hermosa Festival sa mga Zamboangueño? Yes po, el Celebración de Hermosa Festival, el pinaka-engrande celebrasyon del di aton fiesta, hindi lang na di aton syudad, sino na entero rehiyon, na di aton celebrasyon, claro, el devoción del mga Zamboangueños con el di aton patrona, el Nuestra Señora la Virgen del Pilar, también celebración del di aton fe, el di aton agradecimiento con el Señor por su ayuda y proteksyon na tiempo de pandemia. I-alegre kami kay yamanhulang siyempre usades kanamo na gobyerno lokal na celebration del di aton fiesta. And we thank you for this opportunity to share our story, our narrative, and the celebration of the fiesta in Zamboanga. Muchas gracias, Sir Christian, at syempre, Happy Zamboanga Hermosa Festival sa ating mga kapusong Zamboangueño. Yes po. Kayo rin po, Chenek Widao. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.
Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Excited na kayo kung makauban ka ng buntaga walay lain kundi ang kapuso hunk actor Tom Rodriguez. Buntag Tom, welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta naman ka? Buntag, attorney. Okay lang. Same. Thank you for having me here and giving me your time dito sa At Home with GMA Regional TV. Happy to be here and we're surviving. Kami ang dapat magpasalamat sa imo ha kay you gave us time karong buntaga. Alam mo ba na-miss ka namin dito sa Mindanao? I'm sure baka na-miss mo na rin ang gumawa ng mga regional shows. Ano ba ang pinaka na-miss mo about celebrating festivals here, lalo na dito sa Mindanao? Just seeing how lively it is. That's one of the things na I used to, I still consider myself lucky to have experienced it, but it's always been a highlight that I get to travel all over the Philippines and get to call it work. Pero for me, it really doesn't feel like work because it's something that I would have loved to do anyway, bisan for my own personal leisure time. But I'm glad that GMA gives me opportunities to travel all across the Philippines and experience the festivals on the ground level. So, mingo kayo. I really miss it. I've been stuck at home for the past few months. And I'm sure everyone else would. I mean, like, we all went to a halt. Even the mga festivals that have passed weren't quite as lively as they were. Pero, I mean, people still make do. But still, I'm sure everyone misses, hindi lang ako, everyone misses that vibe, that atmosphere. Right. I couldn't agree more. Pero ikaw naman, speaking of staying at home, how was your work and stay-at-home experience for the past months? How did you stay productive and positive kahit paano? Well, trying to manage the household, learning new skills for the house. Syempre, we can't have people in all the time, so we can practice safe social distancing and safety protocols. So I've taken it upon myself to do the maintenance all around the house, so from the electrical to the plumbing. So I've had to at least I've added a few things na naibala. Alam mo, mga new skills ka na ngayon, Tom. At saka malapit ka na rin naming mapanood sa bagong Kapuso drama anthology na I Can See You, High Rise Lovers. Kumusta ngayong first taping day? It was really fun. I really had a great time and it felt great to be back on set. Pero I have to admit, there was a adjustment period and parang I needed some sort of training wheels in the beginning because on top of the regular work that we had to do with a limited amount of time na ngayon because of we can only work 12 hours a day, there's the social distancing and all of the protocols that we have to keep in mind. So at first it was hard juggling it, but eventually you sort of hit the groove and you fall right back into place and you realize that, hey, this is where I'm meant to be. I'm in my element, and you start having fun with it more. So I'm happy to be back on set with my colleagues and the cast and the crew. It was a lot of fun. Right. And sino mga makakasama mo dito, Tom? Kasama ko dito sila Lovey Po, Winwin Marquez, Miss Teresa Loizaga, and si Divine Tetay are here as well. So great cast and a lot of fun. Right. Thank you very much. Maraming salamat, Tom, for your time. And of course, sana babalikan pa dito sa At Home with GMA Regional TV. Sana in person, para di na at home. Yes! Sana I'll be there. At your guys' home naman. Dagan kayong salamat, Tom. Salamat. Thank you so much. And that was Kapusong Tom Rodriguez. Tutok lang mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kung dunay karapatan ang mga tao, dunay karapatan ang mga hayop nga nagag-coexist kanato. Busa atong mas palapdan pa ang atong kahibalo labot sa pagpanalipod sa mga hayop, kauban ang Veterinarian 2 sa Department of Agriculture Regional Field Office 10, si Jules Ben Cesar Makiling.
Sir Jules, mayong buntag og dayon sa at home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag, Sir Cyril, ug sa tanan tutong paminaw, we're doing good. Mayong buntag. Sir, unsa ba nga klase nga hayop ang taas og kaso sa animal cruelty nga hinimuan sa mga tao? Hinikta na, wa na nakabuhi. Nganong gyunsa na nila. Gidunggab. Usually, ang nag-ask yung kaayo og kaso regarding kaning animal cruelty is kaning mga household pets, either iring or iro, or particularly tungod sa kadaghan sa may sikat nga gaalagaan, umugay very common nga ginaalagaan nga mananap. Usually gyud iro gyud ang ato ang gaka-notice nga may daghang kaso kaayo nga gakahatagan or gakadapatan og mga violations against animal welfare. Sir, in any case, mapasakitan nimo ang usa ka hayop tungod kay giatake ka or nabati nimo nga threat siya sa imong safety. Pwede ba na nga pamaagi? Ato sa daang i-clarify unsa ning animal welfare, no? Ang animal welfare, it is more on kanang pag-promote man or pag-protectar lugar sa kaayuhan sa itong mga nanap. So imong question, if ever ang mananap makasakit sa isa ka tawo or unsa man ganing, pwede ra ba nimo lugar siya mapasakitan or madapatan? It's either kung ang mananap yun is mag-put sa life or limb at risk sa isa ka tao, pwede nimo na nga i-protect imong self. However, pero for the purpose lang nga kay manakit lang yung ka out of nowhere, kana siya magipibawal. So akong utrohon, no, if ma-put in danger ang life or a limb, example na kay makita nga stray dog coming to attack you without no reason, so pwede nimo of course i-depend on self. Sir, sa mga nag-aalaga og nagkadaiyang klase sa hayop, unsa ba nga hayop nga kung imong alagaan nanginahanglan pa og permit gikan sa concerned government agency? So kining ato ang mga usual nga household pets readily available, pwede naman dogs, cats, ug others. Pero kanang kailangan nata og mga permit, kini sila mga hayop nga ginatawag nga mga exotic pets, which is kailangan gyud nato ni siya nga kung ikaw gusto ka, kay mo naman ay trend karon kay gusto sila ng mga lizard, mga snakes, mga turtle, tortoise, or mga other birds. So kung kana man ganing imong hilig nga alagaan, kailangan ka ana, of course, i-source out nimo sa isa ka pet shop or dealer nga rehistrado sa DNR, no, nga naa sila'y wildlife or wildlife farm or culture permit. Dahil kung if ever naa na lugar ka ingan ang aman, natimo na siyang iparehistro dito sa Biodiversity Bureau sa DNR. Magkuha ka dito certificate of wildlife certificate din para if ever nga ay moadto sa imong lugar na ka exotic pet, dili ra din kamo pasangilan nga basi gikuha lang nimo na sa laaw or sa environment or sa nature nga imo lang gidala sa inyo. So kana siya kailangan nimo iparehistro lagi na siya sa Biodiversity Management Bureau sa DNR. Sir, unsa ba ang responsibilities sa animal pet owners, especially sa dogs? Kay karon lagi, daghan na kaayog nagabaligya og puppies through online. Okay, no. Ato unahon tubagon ka nang regarding sa online nga pagpamaligya sa mga mananap, no. Iawhag nato ang tanan nato nga mga enthusiasts or mga pet lovers nga dili sila mag-source out sa kanang mga pets or mananap nga gibaligya sa online. Kay wala man ta kabalo og ahana sila gikan. Are they bred, sakto ba ilang kahintang while they are bred? O na ba na sila saktong mga bakuna? Are they housed well? Healthy ba na sila? So first na to nga buhaton is i-source out nato ang mga pets. Dito gyud sa ato ang mga pet shops nga registered gyud, no, sa Bureau of Animal Industry. Kanang naa gyud sila animal welfare registration. So unsay responsibilities nato kung kita pet owner nga mag-alaga man sa ato ang mga kahayupan? I-remember lang nato ni nga 5 basic freedoms sa mga mananap, no? Atong hinumdumon una ha, you should do your research. Research unsa man ganing ang kanang nature sa imong mananap nga imong timanon, kung unsa man iyang kailangan nga mga sa iyang mga dietary requirements. Then aside ana, ako i-remember ha, I-mention nako ang 5 basic freedoms. Freedom from hunger and thirst, freedom from discomfort. Next would be freedom from pain, injury, or disease. Next would be freedom to express normal behavior, freedom from fear and distress. Sir, nay mga lugar nga daw normal na ang pagpatay ingon man ang pagkaon og iro. Legal ba ni sir? Kanang pagkaon sa iro ginapagbawal na siya, no, kay naana na sa to ang Anti-Rabies Act
nga gipagbawal ang pagpatay sa dog aron kanon siya. Then naapod ta kanang meat trade is gipagbawal na pud na siya ron. And sa ato pong meat inspection code, gipagbawal pod ang pagkaon sa iro since ang iro dili man na siya food grade animal. Daghang salamat Sir Jules sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Daghang salamat po sa paghatag sa oportunidad nga kami imong ma-invite diri sa iyong programa. Maayong buntag sa tanan o God bless us all. Sa gibutyag di Christian Olasiman nga pinaagi sa online activities o replay sa mga aktibidad sa niaging tuig. Mabati gihapon ang kabibo sa pagsaulog sa Zamboanga Hermosa Festival karong tuiga. Agig pagpasalamat sa ilang patron sa Zamboanga City. Jill, samtang sa kabahin ni Jules Ben Cesar Makiling nga alang sa mga responsible pet owners, labi na sa mga iro. Likayan ang magpalit og mga puppies online sanglit wala ka masayod sa background kung asa kinigikan. Og naa ba ni saktong vaccination og kinahanglan do na gayor permit gikan sa Bureau of Animal Industry ang mga mag-engage sa animal selling business. Samtang say na misasab ni kapusong Tom Rodriguez ang makiselebrate sa mga festivals, labi na tinhi sa Mindanao. Ug ato siyang atangan sa bagong episode sa GMA Drama Anthology nga I Can See You, High Rise Lovers. Sugod unyang gabi ina kana mga kapuso sa GMA Telebabad. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Roy T. Bennett nga be the reason someone smiles, be the reason someone feels loved, and believes in the goodness in people. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag, dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.